kamamshi, mga ka-OFW sa ang sulok ng mundo. Again, this is Benji Aquino. Magandang gabi po. Yung iba po nakasubscribe sa aking channel, mag-subscribe na kayo. Ito po ang gagawin natin mamaya. Ngayong gabi, ito po, my first time unboxing. Ito po ay galing kay Sis J Ocampo. Isa po siyang YouTuber din dito sa Taiwan. Isa po siyang factory worker. Sis J, andito na. Yung pong account niya sa channel niya sa YouTube, yan po. Papakita ko po dyan sa screen. I-subscribe niyo po siya, guys. Siya po ay isang YouTuber na napaka-humble kasi umaangat na rin yung channel niya. Marami na rin siyang taga-subaybay, marami na rin siyang subscriber. Siya yung isang naka-inspire sa akin kung bakit gumawa na rin ako ng ng channel ko. Kasi syempre sa pang-araw-araw, hindi naman siya nakaka-upload lagi, pero yung mga ina-upload niya, parang nahihikayat yung iba na mag-vlog din, gumawa ng channel sa YouTube, yung nangyayari sa araw-araw, ganun. Kaya na-inspire din ako sa ginawa niya, kaya gumawa na din ako. Hi, Sis J, salamat, andito na. Actually, kahapon ko pa ito nakuha. Bubuksan na natin. Ito ay giveaways niya doon sa isang upload niya kasi nag-participate ako doon. Kaya ako yung isang napili niya, binigyan niya ng giveaway. Salamat, sis. Nandito na siya. Ayan. Ito ay pinadala niya through sa 7-Eleven. Kinuha ko rin sa 7-Eleven. Nag-message sa akin yung 7-Eleven na andun na yung item. Kaya pumunta ako kahapon. Ito na siya. Oh. Perfume siya. Bubuksan natin. Ito ay Arjour. Yan. Arjour de France. Yan. Arjour de France. Sabi niya dito, Arjour is a French-inspired premium perfume that boasts its optimum quality, chic essences, and long-lasting scent for men and women. Pwede rin siya sa men. 60 ml siya, guys. From Arjour World Marketing Corporation. Buksan na natin. Ang ganda ng kanya, guys, ng bottle niya. Talagang sealed pa siya, oh. Buksan natin. Mag-subscribe kayo, guys, kay Sis J. Yung mga marami siyang upload doon. Yung mga nagbabalak na mag-apply dito sa Taiwan ng factory, ganun. May makikita kayo doon kung paano. May mga tips siya. Tips. Hindi ko pa nabubuksan pero naaamoy ko na siya. Mabango siya. parang prutas. Mabango siya. Tingnan natin. Parang siyang prutas, guys. Anong prutas, guys? Mabango siya, guys. Alam, magpapabango ako dito sa kwarto namin. Mamaya matutulog si Lola, maamin. Mabango siya. Mabango siya, guys.
Ang bango. Yan. Well, again, sis J. Ocampo, thank you. Ayan, tapos na yung ating unboxing. Sana manood kayo sa aking mga vlog, mga upload. Yung hindi pa po nakasubscribe sa akin, pa-subscribe na po. Pa-like, comment, and share. Pa-click na rin po yung bell para ma-notify kayo sa aking mga susunod na video. Again, this is Benji Aquino. Bye-bye!